Now let's do addition and subtraction of fraction. Prior to this, meron na akong na-upload about multiplication, division, addition, and subtraction of fractions. If you haven't answered them yet, answer them first before you will see our solutions. When it comes to addition and subtraction of fraction, the denominators are the same. Denominators, yung nasa baba. Now let's do number 1. 2/3 plus 1/3. Pareho sila ng denominators. So just copy the denominator na 3. We only subtract and add yung mga numerators. 2 plus 1 equals 3. At yung sagot natin, we should always simplify them. 3/3 is also equivalent to 1. So, ang sagot sa number 1 ay 1. Number 2, 4/5 minus 2/5. Pareho lang sila ng denominator. So, kopyahin si 5 as our denominator. And then, ang isubtract lang natin ay yung mga numerators natin. 4 minus 2 equals 2. So, ang sagot dito ay 2/5. Next, number 3. 1/4 plus 1/2. Ngayon, hindi pareho yung denominators natin. So, hanapan natin siya ng least common denominator. Meron na tayong separate video on how to find the least common denominators or yung mga least common multiple. Now, ang paghahanap dito, doon tayo titingin sa pinakamalaki na denominator. 4 at saka versus 2. Ang pinakamalaki dyan ay yung 4. Ang tanong, si 4 ma-divide ba sa 2? Kung yes ang tanong, so ang denominator natin ay 4. Dito natin ilagay. So, itong 4, kasi denominator nitong isa, yung 1/4 ay 4 na, kopyahin lang yan, 1/4. Plus, si 1/2, ngayon, magiging 4 na ang denominator. So, 4 divided by 2 equals 2, times 1 equals 2. So, therefore, si 1/2 ay equivalent ni 2/4. Ngayon, pwede na tayong mag-add. Kopyahin si 4 as denominator. Then, ang i-add natin ay yung mga numerators lang. 1 plus 2 equals 3. So, ang sagot sa number 3 ay 3/4. Sa number 3, another solution, para klaro lang, mag-draw tayo ng isang pie. Ito yung 1/2. Tapos, ito yung 1/4. So, ang natira na lang ay isang 1/4. So, ibig sabihin, kung i-add mo si 1/2 at saka si 1/4, ang sagot ay 3/4. Number 4, 5/8 minus 1/4. Again, doon ka titingin sa pinakamalaki nila. Ang hanapin natin ay least common denominator. Ang tanong, ngayon, mas malaki si 8 kaysa 4. Ang tanong, si 8, ma-divide ba ni 4? Kung yes ang sagot, so ang denominator natin dito ay 8. So, since 8 ang denominator natin, so itong si 5/8, kopyahin lang natin, minus. So, ang denominator nito ay 8. 8 divided by 4 equals 2. 2 times 1 equals 2. So, si 1/4 ay equivalent ni 2/8. Delete natin itong isa dito. Ngayon, kopyahin si denominator na 8.
ang i-minus natin ay yung mga numerators lang. 5 minus 2 equals 3. So, ito na yung sagot. 3/8. Number 6. Si number 6, 1/3 plus 2/7. Ngayon, ang pinakamalaki niya ay 7. Si 7, ma-divide ba sa 3? Hindi. Doon tayo sa multiple of 7. Ang next niyan ay 14. Ang 14 may divide ba sa 3? Hindi. Next na naman ay 21. Ang 21 ma-divide ba sa 3? Yes. So, ang least common denominator natin ay 21. So, ngayon, ito ay 21. 21 divided by 3 equals 7. 7 times 1 equals 7. Plus 21 divided by 7 equals 3. 3 times 2 equals 6. Ngayon, pwede na tayong mag-add. Kopyahin lang si denominator na 21 at ang i-add natin ay yung mga numerators. 7 plus 6 equals 13. At yan na yung sagot, 13/21. Another way of solving this is butterfly method. Isulat lang natin ulit. Ito si 1/3 plus 2/7. Again, meron tayong separate video about this one. Ang butterfly method ay magagamit lang kung wala dito yung least common denominator natin. So, 7 times 1 equals 7. 3 times 2 equals 6. 3 times 7 equals 21. Itong 21, yan yung denominator natin, 21. Tapos, yung numerator natin ay 7 plus 6. And that is 13. So, ang sagot ay 13/21. Number 7. Si 5/7 minus 1/2. Again, wala na naman sa dalawa yung least common denominator natin. So, pwede natin gamitan ng butterfly method. 5 times 2 equals 10. 7 times 1 equals 7. 7 times 2 equals 14. So, itong si 14, yan yung denominator natin. Tapos, ang i-minus natin ay yung mga numerators. 10 minus 7 equals 3. So, ang sagot dito ay 3/14. Kung gusto nyong isa-isahin natin, yung iba pang style, minus 1/2. Pareho lang din naman. So, ang least common denominator dito ay 14. So, 14 yung denominators natin. 14 divided by 7 equals 2. 2 times 5 equals 10. 14 divided by 2 equals 7. 7 times 1 equals 7. Pareho lang din. Kopyahin si denominator na 14. Tapos, mga numerators, yun yung i-minus natin. 10 minus 7 equals 3. Ganun pa rin. 3/14. Number 8, pang civil service exam na style. If each of the following represents the diameter of a circle, which is the smallest diameter? Solution number 1. Gawin natin silang pareho ang denominators. Ito lahat sila. So, hanapan natin ng least common denominator. We have a separate video on how to find the least common denominator. Ngayon, ano ang least common denominator natin dito? Erase muna natin ito. Doon tayo titingin sa denominators, of course. Ngayon, titingnan natin yung pinakamalaki. 20 ang pinakamalaki. Ang 20, pwede bang ma-divide sa 4? Pwede. Sa 6, hindi. So, doon tayo sa next sa 20. Ang next sa 20 ay yung mga multiple of 20s. 40. Ang 40, pwede bang ma-divide sa 4? Yes. Pwede ba siyang ma-divide sa 6? Hindi pa rin. So, ang next sa 40 ay 60. Ang 60, pwede na siyang ma-divide sa 3. Itong 4, 6, at 10. So, ang least common denominator natin ay, so, 60
divided by 20 equals 3. 3 times 17 equals 51. Next, i-delete lang natin to para klaro lang. So, ang equivalent itong letter A natin ay 51 over 60. Next, 60 divided by 4 equals 15. 15 times 3 equals 45. Next, 60 divided by 6 equals 10. 10 plus 5 equals 50. Next, 60 divided by 10 equals 6. 6 times 7 equals 42. The question again is, which is the smallest diameter? Ang sagot dito ay letter D, yung 42 over 60. Ito ang sagot dito. The lower the numerator, yun yung pinaka maliit. Bali, ang equivalent ni 17 over 20 ay 51 over 60. 3/4 ay 45 over 60. Si 5/6 ay 50 over 60. At ito naman, 42 over 60. Ang pinakamaliit nilang apat ay itong 42. So, malayo si 42 sa denominator niyang 60. Ibig sabihin, siya yung which of the smallest diameter? Which is the smallest diameter? Itong 7 over 10. Question number 2. Dito tayo sa elimination method. Itong letter A natin, 17 over 20, masyado siyang malapit sa 20 yung denominator natin. So, i-eliminate natin yan. Next, itong 5 over 6, obvious naman na masyado siyang malapit sa 6. So, i-eliminate natin yan. Ang pagpilian na lang natin ay si 3/4 at saka si 7 over 10. Si 3/4 at itong si 7 over 10. Ano ang least common denominator nila? Bali, hanapin pa rin natin ang least common denominator kasi para maging pareho sila at ma-identify natin kung alin sa dalawa ang pinaka-least. Ang least common denominator nito ay 20. So, 20 divided by 4 equals 5. 5 times 3 equals 15. 20 divided by 10 equals 2. 2 times 7 equals 14. So, therefore, dito sa dalawa, ang pinakamaliit ay itong 7 over 10. So, ang sagot dito ay letter D, 7 over 10. There is another way of solving this. Yung mga numerators ang ipariho natin. Kaso, dito sa given mismo, yung mga numerators niya ay 17, 3, 5, at saka yung 7. Mas madaling hanapan ng least common denominator ang 20 versus yung 24, at saka 6, at saka 10. Unlike kung ang given, example lang ha, kung ang given ay 2 over 5, tapos 4 over 7 at 2 over 9. Kung dito tayo titingin sa denominators, medyo mas madaling i-convert itong mga numerators nila. Hanapan natin ng least common multiple. Pareho lang yan sa least common denominator. Yung least common denominators, pang denominators yan siya. Ngayon doon tayo sa mga numerators, hanapan natin ng least common multiple. Ang least common multiple nitong tatlo ay 4. So, kung 4, ito 4 lang naman, kopyahin mo yan. Ngayon, 4 divided by 2 equals 2. 2 times 5 equals 10. Next, itong isa, 4 divided by 2 equals 2. 2 times 9 equals 18. Pareho na sila ng numerators. The higher the denominator, yun yung pinaka-maliit na value. So, therefore, ang sagot dito, itong sa example natin, ay ito yung pinaka-maliit. So, consider this as our solution number 3. Kaso, hindi natin gagawin dito kasi ang given dito, yung mga numerators natin ay 17, 3, 5, 7. Unlike sa nandito, 24, 6, at 10,
agad-agad nating ma-identify kung ano yung least common denominators. Mag-recap lang tayo. Kapag mga ganitong tanong at may lumabas talagang mga ganitong tanong sa actual na exam, dapat yung mga choices ipariho mo sila. Halimbawa, kung mga fraction sila, ipariho mo silang fraction. Or kung may na halo mang mga decimal, ipariho mo sila lahat. Or pwede rin hindi lang fraction ang lumalabas dyan. Pwedeng may mga inches tapos i-compare mo sa mga meters, yung mga ganyan. Tapos, ipahanap sa'yo kung saan yung pinakamataas or maikli or maliit. So, para ma-identify mo siya, dapat ipariho mo yung mga choices. Bali, i-convert mo sila in such a way na pariho sila lahat. Number 9, another civil service style na mga question. A loaf of bread has 35 slices. Anne ate 8 slices. Betty eats 6 slices. Si Carl naman ay 5. Si Derrick ay 9. What fraction of loaf is left? I-add muna natin yan siya. 8 plus 6 equals 14 plus 5 equals 19 plus 9 equals 28. 28 lahat ang nakain. Ang tanong ay yung natira. Lahat-lahat ay 35. So, 35 minus 28, that is 7. 7 ang natira out of 35. So, 7 out of 35 ang sagot. I-list natin yan by finding the greatest common factor. Ang greatest common factor nito ay 7. Again, meron tayong separate video on how to find the greatest common factor. 7 divided by 7 equals 1. 35 divided by 7 equals 5. So, ang sagot dito ay 1/5. Mag-recap lang tayo. Ito lahat yung total na nakain. Ito naman yung lahat ng mga slices. So, ang natira, 35 minus 28, 7 ang natira. Out of 35. So, 7 out of 35. I-list natin yan si 7 over 35 by finding the greatest common factor. At ang greatest common factor ay 7. 7 divided by 7 equals 1. 35 divided by 7 equals 5. Kaya ang sagot dito ay 1/5. Number 10, isa pang example na pang civil service style na exam. Bernie ate 3/7 of chocolate chip cookie. Brian ate 1/3 of the same cookie. How much of the cookie is left? Ang gagawin natin ay i-add lang natin yan. 3/7 plus 1/3. Ma-add lang natin yan kapag pariho ang denominators. Ngayon, 7 at saka 3. Ano ang least common denominator natin dito? Doon tayo tatingin sa pinakamalaki. Ang 7, hindi siya ma-divide ng 3. Next, 14. Ang 14 hindi rin ma-divide ng 3. Ang next ay 21. Ang 21 ay ma-divide ng 3. So, 21 ang least common denominator natin dito. 21 divided by 7 equals 3. 3 times 3 equals 9. 21 divided by 3 equals 7. 7 times 1 equals 7. So, pwede na tayong mag-add. So, 21 ang denominator natin. Then, itong numerators ang i-add natin. 9 plus 7 equals 16. So, ang nakain lahat ay 16 over 21. At hindi pa yan ang sagot. Kasi ang tanong dito, how much of the cookie is left? So, itong 16, ang kabuuan ay 21 over 21. Minus 16 over 21. Ang tanong, saan ako galing ng 21? Kasi, ganito yan. Itong 16, 1, isang kabuuan, isang buo. 1 minus 16 over 21. Hanapan natin ng least common denominator. Ang least common denominator nito, kasi itong 1, ang
whole number, any whole number, mayroon niyang denominator na 1. So, ang least common denominator dito sa isa ay 21. So, magiging 21 over 21, that is equivalent to 1. Ngayon, 21 over 21 minus 16 over 21. Kopyahin si denominator na 21. 21 minus 16, and that is 5. So, ang sagot dito ay 5 over 21. Another way, doon tayo sa butterfly method. 3 times 3 equals 9. 7 times 1 equals 7. 7 times 3 equals 21. Ngayon, yung 21 na yan, yan yung denominator natin. Mga numerators ang i-add natin. 7, itong 9 plus 7 equals 16. So, 16 over 21. Again, ganun pa rin ang gagawin natin. 21 over 21 minus 16 over 21. Kopyahin si 21. Ito lang ang i-minus natin ang mga numerators. 21 minus 16, that is 5. So, ang sagot dito ay 5 over 21. I hope after watching this video, nag-gets nyo na kung paano gawin yung mga addition at subtraction of fractions.